Dako na naman. Maha. Nay, mahanay. Excuse po. Hindi na kaya, bili na. Tay, mahay, makik. Makik po, maha. Tay, maha, tay, makik, ubi cake. Boss, maha, makik na yung ubi cake. Oh, sir. Mahay, makik, ubi cake, boss. Nay, makik na eh. Maha. Ano pa? Ube? Boss, makik, boss, maha. Nay. Makik, nay, maha. Ube. Makik, boss, maha. Makik, maha po. Ube. Makik po, ube cake. Ma'am. Makik, ube cake, maha. Makik, ube cake, maha. Oh, Bangos Dagupan, pumili na kayo dito. Halika na, Bangos Dagupan. So yung mga kabulabog, pahinga muna tayo dito. Init. Ay. Wala pa akong kabenta-benta. Kahit isang tumal ngayon. Try ko dito sa Tipas, baka meron na. Baka meron na rito mamaya sa Tipas na benta. Tumal. Grabe. Ay, dito ko sa shortcut ng Pateros to Tipas. Maka ko dito. Nadaanan ko yung mga kakilala ko, baka makabenta tayo. Mahirap pag walang benta, walang makakain. Init oh. Init, grabe. Ang dami ko itong paninda. Wala bang kabawas-bawas. Ay. Gising. Nakabenta rin sa wakas. Dalawa, ate? Dalawa? Isang pa, isa? Ayan pala, ubi. Ang bilis mo, may nakuha ka na pala doon? Ang bilis ng kamay ni Ate Wing, oh. Inabutan ko pa ng isa, may isa na pala siya doon nakuha. You know? Bueno mano. Tatagawa nga ni Mumbai, kala mo. Eh, di pa pumunta dito, sumitipan siyang hindi yan malis ka eh. Ay, salamat, ako benta rin. Sa wakas. Nakakawa ka eh. Huwag ka nang lumaki pa, nakakawa ka. Tatagos na naman ako dyan, oh. Tapos patipas na naman. Lakad na naman, hanggang sa tahan. Panilahat pa, mag-yusin na. Parang kilala ko yung jacket na yun. Hindi, galing to sa bahay, kahapon lang to. Parang kilala ko nga, parang kita ko. Kilala ko sa kanya. Hindi, ibig sabihin, galing to sa Santa Ana. Wala akong pera, isa na lang ako. Sa Taguig. Ano nga daw eh? Oh. Ito na lang, mabait talaga ito sa Ate Wing, oh. Ate Wing, naka-vlog ka kaya? Naka-vlog ka. Boss, mabili po.
So yun nga mga bulabog, pag nandito talaga ako wala Ate Wing, hindi ako na sisero dito at sila yung buwan na mano ko. Ngayon nakala ko di ako mabebenta. Sila yung buwan na mano ko, magandang buwan na mano to sila Ate Wing kahit magbunga nga. Pahinga muna ako dito, sobra talaga init, grabe. Iba talaga ang init ngayon, kaya nag-jacket na ako yun. Di ako nga pala nilalagay yung cellphone ko pag nagbablog para kita lahat sila. Ngayon pupunta naman ako ng Tipas. Doon naman ako magbabaka sakali. Sana makaubos itong half day para makapagpahinga. Sobra kasi talaga init. Grabe. Talim mo. Ang botonin eh. Grabe pa rin. Ha? Saglitan lang. Kaya ngayon sa Tipas. Dahil Tipas. Cek. Cek. Kuha. Kumuha si Michael. Ube. Michael? Oo. Saan ba? Nandun, sa may puno. Wala, pera. Wala pera. Ano naman? Pampuno. Doon, sa may gilid nyo. Ano sa gilid nyo? May kausap siya dun. Kano yung ubi nyo? Humasa? 100 din, ho. Maha, ube, yema. Ha? Sarap yung yema, te. Ito na lang. Ay, dumi dalawa pa. Yema, je! Yema. Ito, maha. Ma, yema. Ubi. Lagi ko pera, ate. Yema, ito. Kumuha na siya? Oh, ito nga isa. Tapos babayaran niya. Ikaw na ba? Kasi sabihan nandun sila eh. Wala kasi akong kasama dito eh. Tawag ka rin na pa ako tawag ng tawag sa pintuan. Ano pala dun? Andun pala lang siya sa gilid. Walang barya? Kaya mababarihan ko na lang. May ube rin. Yan, ube. Yan. Ano kakainin mo kung wala kang pera? Hindi na siya kakain. Ha, asawa, wala pera. Wala siya asawa, wala siya pera. Nagagalit na naman si... Wait lang. Yung tao dyan sa loob. Sino yung mga tao niya? Ipapa mo na ito kung bumalik ng karneng baka dun sa ano. Pinsang ko. Titats! Diyan, ngayon? Basta ba gusto rin kumuha. Titats! Kalma. Ma, dito matamis. Gatas lang, tsaka mais. Ayoko! Yun na, hindi. Ito ka kaya tipis mo na mo. Ano yan? Nas? Wala. Hindi. Parang kumakaumukuha eh. Dati, oo. Ma, ito hindi to matamis. Ito lang matatamis ko. Yema, tsaka ube. Pilit kami niyan dyan eh. Sasayang lagi kami yung inano. Huwag mo naman. Sino? Ako nga sa'yo. Saan? Banda? Ikaw din mo lang yung tindahan ng dyan nakaupo. Sama mo ako. Sige na. Parang ganyan mo. 100 din.
Oo, mahal. Sarap naman kasi. Grabe, init. Ayun ang alokin mo. Ate Pitay, bibili ka raw. Yema kay Tinsay, ube. Maha. Tisay daw eh. Hindi sinunod ko lang. Eto maha, to yema ube. Magkano nga yan? Tigi 100 lang. Katod nung dati pa rin. Ay, ano ba sa inyo kayo? Ang sa inyo? Meron pa rito. Pag gusto nyo. O may commission ako dyan. Tinuro ko sa'yo. Ang benta niya nga sa akin ito nung nakaraan. Ano lang eh. Oo. Ayan na yun tayo kung kahit 85 lang eh. Kutsintaw yun eh. Tawaran mo. Kiko yan eh. Oo nga. Oo nga po. Ube cake. Yema. Eto maha. Yan. Oh, yema Yan cake. na lang sa akin. Sa'yo lang. Ano yung sa tayo ube? Ube na lang tayo. Sa'yo rin. May commission ako dyan isa. Ano sa'yo? Maha po yan. Eto pa, may ube pa, may yema. Ano sa'yo? Ube? Maha? Mm. Ah, maha sa kanya. Ikaw, te. Inalak ko eh. Pinala. Salamat po. Benta rin. Haba ng lawad ko, isa palang benta. Ito, salamat po. Salamat po. Yema cake mga movie. May ano sa inyo? Ate, ba't ka ba nangangamit bahay? Nandun yung pwesto mo. O, ano sa akin? Isang urado. Ito pa, ha? Umaho ka na rin kami. Isang beses lang. Gawa nang wala akong tinda. Eh ayaw mo naman magpahango. Bumili si na Lola ng dalawa. Salamat po lang. Na pwede yung makainom la? Pumunta po nga ako doon la, kala ano la eh. Sa Patero, sa kapatid nyo. Kaso hindi ko talaga malaman yung bahay. Ano po, tinuro sa nila mama. Sa Pateros kasi malapit lang ho kami doon eh. Doon na ako nakatira ngayon eh. Sa Pateros? Oo. Wala na ho ako dyan sa Santana. Bali, pupunta-punta lang ho ako dyan. Oo, doon po. Tiga doon po yung napak... Lala. Yung birthday nyo nga ako, hindi ako nakapunta eh. Wala, langanin na. Walang... Ang birthday ko eh. Sila mama lang po nakapunta rito nun. Tsaka si Tita Rosel. Hindi ko nga alam na nagpipita yan. Si nanay, malapit na rin po ah. Birthday ni nanay. Kala ko ano na? Hindi pa oh. Ano yun na, di ba? Hindi oh. Ano ba yun? Ayaw nga po pala, tapos na. Hindi eh. Tapos na nga po pala eh. Pero yung handaan po ata, medyo malilate. Handaan po namin yun eh. Eh medyo, yung ngayon kasi, medyo gipit po. Kaya wala, baka itong ano. Nakita namin sa ano, ano na eh. Yung ano niya po yun, yung nakaraang birthday niya ho yung pinuso namin. Wala ho siyang handa ngayon. Kaya nga. Sige po Lola, maraming salamat po. Ngayon na nga mga kabulabog, tapos na akong magtinda. Nandito na ako sa harapan, sa may sabungan. Ito, nasa kabila yung bahay. Sa kabila nito yung bahay. No? Sabungan to ng Pateros. Init kasi. Hindi ko kinaya kanina yung init. Grabe.